Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Ayan guys, magmumukbang tayo ngayon. Ang sarap ng daing na bangus. Oh my god. Gusto ko talaga yung tiyan, no? Ayan. Ayan, meron pa tayong atsara dyan. Konting atsara at may sausawan na maanghang. Syempre, yung kanin ko guys is bahaw. Sarap niyan. Ayan. Ang sarap-sarap to. Only rice na naman tayo nito mga krungskie. Kaya ayan, simulan na natin ang ating hapunan with daing na bangos. Ayan guys. Yes. Puti-puti ko sa camera. Gusto ko talaga yung tiyan. Talaga itong tiyan. Ayan. Nahugas ako ng kamay. Ang bangus talaga tiyan. Naglalaro siya ng games na parang nandyan kasama niya yung kalaban niya. Yan siya kainin. Nakasarado niya yung pintuan niya.
ko ba? Pag sinungaling na na camera, kinis-kinis ng mukha. Mostly talaga pag Friday. Ko-order lang sila sa labas. Pag nag-order lang sa labas lang manok mo. Isda, mga minsan man, minsan wala pa. Pag nandito lang yung amo ko wala. Pag i-convert mo naman sa Pinas, yung pera